ay nakatune in na yung mga kaibigan natin dyan makikinig kanina. At kung nagtataka kayo bakit tahimik yung station, ay namatay yung MP3 server, yung music input ng station, kaya tahimik ang ere kanina dun sa station. Anyway, sa ating mga tagapakinig dyan, mga avid listeners natin ng Deejay SKY on the air, sabi ni Insan LV, sabi niya. Hindi pa nag-uumpisa, naka-check-in na yung mga tagapakinig natin. Alam mo, nakakataba ng puso yan. Siyempre, alam niya si Deejay SKY, kahit na galing ako sa party kanina. Ano mo, pasado alas 3 na ng umaga. Ako dumating, alas 4 na. Anyway, we have our usual family, yung mga tropa namin kasi. So we get together also, yung pag this time of the year naman na ganyan. So we get together time and again as we enter the month of December. Ganyan. So we get together, and this time we ginanap yun sa bahay nila Amy sa Canipol dyan sa may Forest Ranch, the Castillo family. At nagpapasa, ang dami namin at saka jamming kami kagabi, talagang umaatikabong jamming talaga. So si Hazel, si Banjo at saka si Hazel, yung mahusay na tumutugtog namin ng mga acoustics. So we invited them again. And this time, nag-set up kami dun sa may living room. Ay, dun sa may family room. Jamming kami dun sa loob. Halo-halo, medley lahat lang niya. Wala ka na nga time na pumunta sa CR. Anyway, I'm greeting everyone out there. Lalong-lalo na yung mga umpisahan ko, yung mga ano dyan, yung mga tagapakinig natin. Andyan si Brad Edwin. Si Edwin ng Sacramento, downtown Sacramento. Hello, Brad. Kasi akala niya kasi hindi siya maka-lock in kanina. Tahimik pala yung station kaya walang music programming. Si Michael, ang ating IT, andun naglalakwat siya. Andun yata saan siya ngayon? Sa Batangas. Doon kila attorney ngayon, naglalakwat siya ngayon. Kasama si Kid Ayos, sabi kanila. Anyway, binabati ko dyan sa room si Brad Edwin. Let me scroll, just make sure I don't forget all of them. Si Miss Candid Carrie nasa Partas bus. Nasa Partas bus pero naka-check-in siya. Ginawa naman. Ayun pala si. Binabati ko din mga taga Cubao, Quezon City. Ayan, binabati ko rin sila, Atenera, si George, si Auntie of course, birthday, 89th birthday celebrant, si Auntie Talin, Natalia Valera Fariñas, si Auntie yan. Saka si Ogie Cruz, birthday din ni Ogie Cruz, isa sa mga broadcasters namin ng Showtime dito sa Radio Filipino Americana, ganyan. Kaya maraming mga birthday celebrants na mga mga ano natin. At binabati ko yung mga tropa natin diyan, si LV ng Virginia. Andyan din, naka-check-in din siya. Lahat kayo dyan sa Cubao, Quezon City. Yung mga nakasakay sa Partas bus, ayan. Si Miss Candid Carrie, papuntang vegan. Attend siya ng Divine Word College of Vegan Foundation Day sa Vegan Ilocos Sur, City of Vegan. At saka si Emmy, at saka si Dennis. Hello, Chula Vista. Kumusta na po kayo dyan? At ating mga good-looking na mga tropa ng Yanbo, ayan, mga taga Yanbo, mga taga Samsung Engineering, pinangungunahan ni Ori, ayan. Sino na yung mga tropa ni Ori dyan? Sila Rudy, yung mga magagaling na mga crane operators dyan. Siyempre, mga kaibigan natin, mga OFWs. Alam niyo naman, I'm very passionate about the cause of the OFWs.
And for those reasons, in case na hindi nyo alam kasi, kaya for one, number one, kaya very passionate ako sa mga cause ng mga OFWs kasi number one is they're the most marginalized segment ng society natin sa Pilipinas. Oo, kung minsan ang gobyerno sasabihin pa na walang yung mga remittances daw nila, baliwala daw, hindi raw nakaka-apekto sa ekonomiya. Nako, baka mag-alta presyon na naman ako. Oo, sinasabi nila. And yet, ang remittances ng mga OFWs is already amounting to at least 25 billion. We're talking US billion dollars. And close to 30 billion kasi nga marami yung mga padala. Yun lang yung mga mga dumaan sa mga remittances yan. Ay yung mga padala kay uncle, kay auntie, kay lolo, kay nanang, kay tatang, yung misis, yan. Saka yung pangalawang asawa, yung pangatlong asawa, saka yung girlfriend number 1, girlfriend number 2, girlfriend number 3. Siyempre naman kayo naman, just sharing the blessings to everyone, sabi niya. Kahit na lobat na bas ang pag-ibig ko, nakaload pa ba ang puso ko? Hello, Miss Flor Viloria. Hello, Chula Vista. Ayan, nakacheck-in din si Manang Flor. And mga birthday celebrants natin ang auntie ko, Natalia Martinez Valera Fariñas, 89 years. Auntie, kumusta na po kayo dyan sa Cubao, Quezon City? Ayan. Wala kayo, ante. Umalilakpay ka. Balasiwan nga ko nanda. Si auntie at and in a couple of weeks, Andy, I get to see you again. Alam mo naman si Deejay SKY, Lacuachero. Hindi, masarap ang Pasko sa Pilipinas. Yan, hello naman. Si Miss Flor Viloria ng Chula Vista is checked in. Hello, Miss Flor. I hope you are in good health. Kasi katatapos lang ng surgery ni Manang Flor Viloria. And in all certainties, she looks okay naman. She appears to be in good health. She appears to be in good spirits. Yan. Si Miss Carrie naman, Candid Carrie, andon, she appears to be in good health din. Kasi nakasakay siya sa Partas bus ngayon. Ayan na. Ay, mga Partas bus, kung minsan may mga, yung mga iba may wifi. Siguro na gumagamit siya ng data niya. Ganyan. Sabi ni George, we're now in tune, Deejay SKY. Kaya nakikinig si auntie dyan. And it's approximately, anong oras na dyan sa Pilipinas? Mga alas 11, mag-alas 11 na ng gabi. Tinan mo naman, sabi niya. Kaya, binabati ko dyan, make sure I didn't miss anybody sa aking sign-in. So, salamat sa inyo dyan mga nakasign in. Ayan si Aurelio mamaya ng Saudi, andyan din, check-in din yan mamaya dyan. Siyempre mga kaibigan natin yung mga ano yan H-A-P-P-Y-B-R-T-H-D-A-Y T-O-Y-O-U Happy birthday to you. Uulit-ulitin ko ngayon sa'yo. Birthday mo pala, ano ang handa mo? Ayain mo naman kami sa bahay nyo. Dahil siyempre mga birthday celebrants, binubulabog natin si Ogie Cruz. Happy birthday, Ogie. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, Gaya ng sabi ko kay auntie kanina. Auntie, happy birthday, 89 years. And may you have many more birthdays to come. Greetings coming from your family. Greetings coming from across the Pacific. Greetings coming from the Estados Unidos. Greetings from all of us here at Radio Filipino America at sa Facebook. Alam niyo na, auntie. Kaya minsan kakatakuli ako dyan, auntie. And I think nagkita na kayo ni Vicky.
ni Vicky Santos, Vicky Labasay Santos. At nagbabakasyon siya dyan ngayon. Palagay ko nagkita na kayo dahil sabi niya dadaan daw siya dyan sa may Cubao. Nabi ka niya na ganyan. Anyway, mga birthday celebrants natin, kung sino man kayo, magparamdam kayo para naman kami makadalo dyan at makatikim ng kahit pansit o lechon o kung ano man ang handa ninyo. Ay, sumigaw naman kayo, magparamdam naman kayo. Sumayaw my birthday. Tayo masaya, now it's your birthday. Hooray! Hooray! Sumayaw my birthday. Sabi ni George, tulog na raw si Mami. Sige George, pag na-upload ko na, yan, sabi mo na lang sa kanya. Hello, Vegan City. Si Miss Minda Marquez is also checked in. Ayan, naka-check in na yung mga, ang dami nila naka-check in na. Anyway, lalo na yung ating sinabi ko kanina. Happy birthday sa'yo. Oh, syempre. Hooray, sabi nga nila. Happy birthday. Ayun, sabi nga nila. Anyway, ako po si Deejay SKY. It is a December 6, alam nyo naman. I don't think I have a specific theme. Alam mo naman ako. But I speak of, I discuss a lot of the current issues, the current events sa Pilipinas. Mamaya, tatalakayan natin yung mga kung ano-ano man nangyayari sa Pilipinas. Mga disqualification case na ganyan. At napapansin nyo, mukhang ang panlaban sa election disqualification. Ano ba yan? Kasi nakikita nilang galit yung mga OFW sa manok nila. Kaya, sa disqualification, binabanatan yung mga kalaban. Ayan. And anyway, gaya ng sabi ko sa OFWs, the reason why I'm very passionate is because, number one, ang mga OFWs, OCWs are probably the most marginalized segment ng society natin sa Pilipinas. Hindi binibigyan ng respeto ng gobyerno, akala mong makukuhan. And they are, for the most part, the most hardworking na mga tao. Can you imagine just being an OFW, isasakripisyo mo, kahit nagtapos ka dyan sa Pilipinas, may degree ka, engineering, accountant, o ano man yung ano mo, wala pa rin mangyayari sa'yo. Kasi, ang sistema sa Pilipinas, ang aga-aga, ang sistema sa Pilipinas, pag ikaw naka 30-35 na, parang paso ka na eh. Yung sistema, hindi, dito sa Estados Unidos, kahit 70 years old ka na nurse they will still hire you. Basta kaya mong gawin ang trabaho, walang diskriminasyon sa edad. Ay sa atin, ano ba yan? 35 years old ka na o 30 years old ka na, sasampa ka na, paso ka na. Kaya nakikita mo doon pag sinabi yung mga announcement na wanted 18 to 25 years old ladies with pleasing personality. Yung mga ganon tirada. Ano ba yan? Itong mga OFWs natin, napipilitan ngayon, ikaw, graduate ka na ganyan, wala kang mahanapan trabaho. Kasi, ang sistema, kung wala kang connection, walang mangyayari sa'yo. Bago engineering graduate ka, andun ka, magkakahera ka sa isang shopping center. Can you imagine that? Pinag-aralan mo lahat yung mga engineering, mga theory ng from anywhere from computer engineering to civil engineering, walang mangyayari. So, what is your other recourse sa paghihirap ng iyong mga parents? Pagkagastos, ibinenta lahat yung mga baka at mga kalabaw para lang sa'yo. So ikaw magkukonsensya ka rin siyempre sa mga parents mo o kaya sa mga auntie mo kung sino mang managadap sa'yo o magkukonsensya ka rin sa girlfriend mo dahil pinag-aral ka. Siyempre, nahihiya ka rin sa girlfriend mo, di ba? Biro mo, 3 girlfriend yung nagpaaral sa'yo.
siyempre, kailangan din mabigyan mo sila ng yung paghihirap nila. Di ba mga kaibigan? Di ba? Can you imagine that? Pinag-aral ka ng 3 girlfriends mo. Ngayon naging engineer ka. Walang mangyayari sa'yo. Di siya, kailangan mag-abroad ka. Mag-OFW ka ngayon because that's the best alternative that you have. Ngayon, marami ka pang lalampasan. Hindi ganun kasimple ang mag-OFW. Mamaya, andyan, nakaligid dyan sa POEA, mga recruiters. Hindi mo alam kung sino yung totoo at saka sino yung palpak. Kaya, bago mamaya, kukunin yung, may recruiter ka na bunggo na ganyan. O yun, kukunin na ganyan yung deposit mo, kukunin pa yung passport mo. Itatago pa yung passport mo, patay ka. Nakapag-down ka na ng 10,000 pesos. Ayun pala, yung recruiter na yun, palso. Ngayon, nakatenga ngayon yung 10,000 pesos mo at saka yung passport mo. Wala ka na naman. Tigil ka na naman doon. Mabibiktima ka na naman ng mga illegal recruiters. Lalo ng mga babae, mga ganyan. Alam mo yung mga estilo ng kuminsan nakakaawa rin kuminsan kumakapit sa patalim sa hirap ng buhay sa Pilipinas. I-recruit yung babae, sasabihin na ito, bibigyan ka namin ng trabaho sa Italy o sa Greece, sa ganyan. Bankrupt na nga ang Greece. Sasabihin na ganyan, sige, pero magtuturist muna tayo dito sa Malaysia. Bago sa Malaysia, sasaluhin ka ng recruiter namin, dadalhin ka sa Greece. Ayun. Yung mga ganong tirada, bago pagdating sa Malaysia, magkatimbogan. Ngayon, matetenga doon sa Malaysia, yung babae. Kapwa nating Pinay, mga those things na ganyan. So, kailangan lampasan mo munang hindi ka makabunggo ng palsong recruiter. Isa na yon, dadaanan mo. Bago maraming mga fixers daw dyan sa POEA. Ano ba yan talaga? Mga fixer talaga. Yung sistema talaga Ano bang tawag nila doon? Hindi ko na tatawagin na bulok. Pero tawagin ko na rin na bulok na sistema. Ang aga-aga na ay maimpatyo si Deejay SKY. Anyway, and the other thing, the reason I'm very passionate about the OFWs, halos lahat ng mga kapatid ko, dating mga OFWs yan. Starting with Edwin, at saka si Marites, at sa kanilang anak na sila Riza. They OFW sila ng Milan, Italy, for almost 25 years, more than 20 years. Doon sila. And I used to visit them in Milan when I used to fly from Rome to Linate Airport. Yan, mga OFW, mga kapatid ko. And then susunod yung si Melly. Kapatid ko si Melly, nag-OFWs dyan from Greece. Kasi nga kukunin sana ni Edwin noon sa Italy si Melly, nasa Greece yan. Nagtrabaho yata sa yung boss niya ay yung halos wala pa siyang pahinga dahil lumilipad sila parati Yun ang mahirap pag may private jet wala kang pahinga And then from Greece pumunta siya ng Hong Kong. And then Hong Kong nung gumana yung mga petition. Susunod na OFW na kapatid ko si Becky. Si Becky na asawa ng bayaw kong si Jojo, the De La Vega family ng Marikina. Ayan, OFW din siya ng Saipan, working for an investment company. Ayan, OFWs din ang kapatid ko. Bago ang susunod, si Noli, yung kapatid kong Noli nasa Ireland ngayon. Sila ni Gina. OFWs din ng Saudi yan ng about I think 8 or 9 years. Sa Saudi naman yan yung kapatid kong si Noli. Siyang magaling kumanta sa aming mga kapatid, saka magaling maggitara. Ayun na, may musically inclined na mukhang nagaya niya si Deejay SKY. And then susunod yung bunso namin. Happy birthday nga pala sa bunso, si Jackie. Si Jackie naman is a registered nurse sa Saudi, sa King Faisal. Naman siya nagtrabaho for so many years. So nakita nyo lahat ng marami akong kapatid na mga OFWs,
And I understand the things that they have to go through. Kasi I have a lot of times a one-on-one talk with them para I can get a feel kung ano talaga ang kwan. Kaya in a way, that's why I really admire yung determination ng mga OFWs. Napakadaling sabihin na OFWs. Bago ang tingin sa'yo, ATM machine. Lahat ng, pag ikaw nakapag-join ka ng OFWs sa baryo mo, nako, ikaw ang ATM machine ng baryo. Ganyan. Siyempre, tutulungan mo nga mga kapatid mo, mga parents mo. Pero hindi lang yon. Pati yung kapitbahay mo. Ayun, pati yung mga extended family mo. Ikaw ngayon ang kikibuhin na ganyan. Ay, uncle, auntie, manong, tatang, lolo. Ganyan. Ay, tulungan nyo naman kami kasi namatay si ganito, yung kamag-anak natin. Ganyan. Kaya tuloy yung pag ikaw umuwi ng Pilipinas sa OFW, natatakot kang magtanong na, ay, kumusta na po kayo? Pag sinabi mong gano'n, ang siyempre ay sasagot naman sa inyo. For some reason, ay nako, ganito, kastoy, masaksakit tayo lata, kastoy, agsaksakit ti ubot ko, kanagito yung patong ko, kanagito yung lapayag ko. Kaya tuloy, sasabi mo, madidepress ka tuloy pagdating mo doon dahil, kumusta na kayo, lolo, tatang, uncle, na auntie? Ay, kastoy, agsakit di tuming ko, kaya dagito ito patong ko, kung dito yung talo nga saka, kung agsaksaki damit din. Yeah, so sometimes it is really disturbing if you look at the Philippines talaga na now we export a lot of this labor starting with the OFWs na ganyan. And not realizing ang mga, not necessarily the immediate family, yung mga extended family natin sa Pilipinas. O kung minsan hindi nila naiisip na yung pinagdadaanan ng OFW, nagsasakripisyo, halimbawa ang sahod niya ay sabihin natin, $1,000, $1,000, halimbawa, let's take an arbitrary number. $1,000 ang sahod niya. Alam mo, ipapadala ng OFWs, believe it or not, ipapadala niya ng $995. $5 lang ang matitira sa kanya. Oh, isipin mo yon. Let it sink for a moment. Yung sinabi ko, $1,000 ang sahod niya, ang ipapadala niya $995. Para lang mabigyan ng future at kaligayahan ang pamilya niya. Para lang mabigyan ng kaligayahan ang kanyang mga magulang. Para lang mabigyan ng kaligayahan yung mga girlfriends niya. Para lang mabigyan ng kaligayahan ang kanyang mga kapitbahay, extended family, and the rest of history. Ganun. Ang hindi lang kasi. And then, siyempre, kapapadala pa lang sa sahod, mamaya magre-ring na naman yung cellphone o yung text naman, darating yung text. Tay, nay, magpadala naman kayo kasi birthday ko next week, kapapadala mo lang. Mapipilitan na naman si manong, si tatang, si manang, si ading, si uncle, si ano. Mapipilitan naman siya na uutang para lang sa kaligayahan ng kanyang pamilya. And yet, kung minsan hindi nare-realize sa Pilipinas kung gaano kasakripisyo ang mga OFWs. Ang aga-aga man. Yung ganong and yet, bago pag-uwi yung OFWs, tataniman pa ng bala ng mga salbaheng. Okay lang ako. Bago tataniman pa ng bala, talagang, kung di ka pa naman makabuhay ng tao. But anyway, I just want to dramatize and I just want to call to attention nga naman ang mga OFWs natin. Binabaliwala, pati mga remittances na mga ganyan, wala daw kinalaman. But anyway, my hats off to all you OFWs out there, OCWs, kung saan man kayo, nasa Hong Kong kayo, Singapore, Taiwan, Korea, Saudi, Qatar, Dubai, Greece, Italy, Europe, hanggang doon sa mga Balkan countries may mga OFWs Nagsasakripisyo lang ang tao para lang mabigyan ang kinabukasan ang sarili nila
Ay, yung mga seaman natin din. Marami din mga seaman dyan. Ganyan. Marami akong na-meet kasi nung nasa Italy ako. Pag dumadaong sila doon sa seaman, sa nakikita namin. Yung iba, pinapasyal ko nga sa aircraft carrier when I was there. But anyway, my hats off and congratulations to all of you there, hardworking OFWs ng ating mundo. Sinasabi lang kayo ang bagong bayani, bago hindi naman kayo kinikilala. Kaya pagdating ninyo sa eleksyon, kayong mga absentee ballot dyan, i-convert nyo ang sinasabi nilang walang kwenta ang mga remittances. Kaya takot sila sa OFWs. Ay, yung mga ganang sitwasyon na ganyan. Anyway, yung mga celebrant kanina, eto, para sa ating mga OFWs naman ito, ayan. Bako tatawag ka pa, wala pang load, hindi mo makontak yung tatlong girlfriends mo? Para sa inyong lahat dyan. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Kayo nakikinig sa Radio Filipino America, your only internet radio station. Deejay SKY, December 6, 2015. Hello sa buong mundo. Ba ang halaga ng piso? Di kaya sumabay rin ang pag-ibig mo? Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba? Madalas mo akong i-text kahit sa puso mo. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss. Boses mo'y ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Ayan, binabati ko rin ang ating IT, si Michael. Saka si Maricel, ang kanyang magandang misis. At saka si Kid Ayos ng Bicol region. Naglalakwa sila sa Batangas yata. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka?
Kumusta ka? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ayun, pag narinig mo yun. kaya kung minsan, siyempre, kinukontak mo yung girlfriend mo, yung misis mo, yung mister mo, ganyan. Hindi mo makontak the number you have just dialed is either unattended or having a good time. Anyway, andyan sa Rom, binabati ko rin sila. Just check-in. Hello, Paris. Mga taga-Paris, si Mel, nakikinig din niya ngayon, naka-check-in. Kumusta na po kayo dyan? Si Manang Flor ng Chula Vista. Flor Viloria of Chula Vista is all tune in. Saka si Vera, saka si Miss Janet aboard the Carnival Cruise Ship Victory. Andun sila sa may off Cozumel, Mexico. They went aboard from Florida. And then from Florida, pagbaba nila, balik sila rin ng Florida, ng cruise ship for 4 days. And then magdadrive na naman sila heading west naman on Highway 10 West, passing through Florida, Pensacola, New Orleans, and all the way to Harris County, Texas, and then Texas, San Antonio, El Paso, and then New Mexico to Arizona, and then back to the borders of California. Ayan ang long drive na ganyan. Masaya kasi yun kasi you get to know your friends, you get to know your kasama sa buhay habang naglo-long drive kayo na ganyan, di ba? Anyway, binabati ko kayong lahat dyan, yung mga andyan naka-check-in, sabi nga nila, andyan yung mga si Miss Minda Marquez ng Vegan City, si LB ng Virginia, andyan din siya. Stay warm, insan. Alam mo naman sa Virginia. Si Brad Edwin ng Sacramento, who used to live in Milan for 20-something years. At ganun din ang kanyang may bahay si Marites. Kanilang anak si Larissa. Binabati ko rin sila. You know, yung mga kapatid namin, they waited for 20-something years, 24 years yung petition nila. And sa awa naman ng Diyos, nung gumana yon, so it was a better alternative na ganyan. So now, andito na sila sa Estados Unidos. Except for Noli. Andun siya sa Ireland, sila ni Gira ngayon. But Noli used to live here in Sacramento also. Anyway, December 6, 2015, gumangawa si Deejay SKY. Lahat ng mga holiday mode, lahat ng mga tao rito sa Estados Unidos. Pag mga weekend kasi, the first weekend of December, yan, may mga party-party na yan. Kasi yung first 2 weekends, dyan nagkakaroon ng party. Kasi by the weekend of 17, 18 na mga ganyan, wala na. Holidays na kasi sasara ang university. Kami naman sasara ang university. Kaya si Deejay SKY, maglo-long drive naman ako. Long drive ako papuntang Pilipinas. Yung mga birthday celebrants dyan, yung aming bunso, si Jackie, sa Sacramento, binabati ko rin siya. December 5, celebrant ng ganyan. Happy birthday sa iyo, Bunso. Kaya lang hindi siya nakikinig kasi sa sa show ko sa YouTube. Siguro nakikinig siya na ganyan. Wala siya kasing Facebook and then si Sister Melly of Mira Mesa is also checked in. At siyempre, sabi ko sa mga kasama ko kagabi, jamming kami kasi noon sa Saturday evening dito sa Castillo family with Paul and Amy. At andyan lahat yung mga tropa namin. Ang dami namin kagabi bago may acoustics kaming si Banjo at saka si Hazel. Yun ang sponsor namin ni paring Manny Santiago at saka ni Flor. Hello, sila Marilyn. Sino ba yun dyan kagabi? Sila hindi, mga kapatid ni Laga, sila kuan. Ay, andun si Laga nga pala kagabi. Ayun, andyan sila lahat kagabi. Ang dami nila, sila Tessie, mga Angeles, si Stroke ba to? Ayan, si Tessie. Andyan sila lahat, si Maliwat, Elsa.
Saka si Art. Ayan, jamming din sila. Kaya andun kami gitara and I was on the keyboard. Alam mo naman si Deejay SKY kung ano mga instrumento ang inahawakan naman. But anyway, para sa ating is December 6, 2015 and you are tuned into Deejay SKY on the air. And I don't have any specific right now but I'll bring you some of the news later. Kaya para ating mga taga nakikinig dyan, mga taga Samsung Engineering, mga good looking na mga kondas, saka mga magaganda kung may mga babae na mga ano dyan, mga OFWs na kasama ninyo siyempre. Basta kayo mga OFWs nandyan sa buong mundo, basta pagbutihin nyo lang ang trabaho, ganyan na lang. That's the best you can do. And we know of your sacrifices. At saka kapit lang kayo doon, ingat lang kayo and just take of your good health, take care of your health. Sino man dyan? Si Miss Candid Carey nakasakay sa Partas Bus. Ando nakikinig on her way to attend the Divine Word College Foundation Day sa Vegan City. Hi DJ Sky, sabi ni George, Ate Nena here. Please don't forget to greet George on the 22nd birthday. Warm regards. Oo nga naman pala si George. Happy birthday. Nakalimutan si George. Si Auntie ang focus. Of course, Ate Nena. Yes, happy birthday George. On the 22nd naman si George. Malapit na. Hayaan mo, pasyal tayo dyan, 22nd. Pasyal tayo. Andyan na yata ako by 22nd eh. Alam mo naman si DJ Sky kung saan pasulpo-sulpot. Maglolong drive ako sa Pilipinas. You know, it's really different. Alam mo yung Pasko sa Pilipinas. Naalala ko nung sinabi ko nung broadcast ko kahapon yan eh. You know, you remember the younger days. Ayan, si Aurelio naka-check-in na. Si Aurelio Guzman, sabhay Alcar, sabi niya, good morning DJ Sky, the whole world. Hi Melly, magandang morning. Yes, Kari. Si Aurelio is also check-in from Saudi Arabia. Si Aurelio Guzman, kumusta ka dita Aurelio? Anyat ti madamag dita. Anyway, andyan na sila lahat nila boss. But it's nice and I myself, kahit na tatatlong oras yung tulog ko, I still have to wake up. Alam mo naman, and it's because of my passion for broadcasting. Ganyan, siyempre. Siyempre, pag humarap ka ng camera, buhay na buhay ka na naman, di ba? Magme-makeup ka na naman. Lalagay mo na naman yung mga pilik mata mo, ganyan. Siyempre, magpapandiling ka na naman, ganyan. Siyempre naman, you have to look good kasi yung sa akin may video kasi eh. And then I post it on YouTube. Kung mamimiss nyo halimbawa ngayon, pumunta ka lang yung sa YouTube o kaya yung link ko sa Skyrom. And then makikita na naman si DJ Sky. Napasaway, sabi nga nila. Pero ito naman para sa inyo. Anyway, yung sinasabi ko yung Christmas. I remember my younger days pag nag-Christmas carols ako, di ba? Maybe I was 11, 12 years old. Pag yung mag-Christmas carols kayo, sasama kayo sa crowd, siyempre. Ayun. Di, punta kayo ng bahay, kanta-kanta kayo. Ikaw naman, sasama ka kasi andun yung crush mo. Ayan. Ganyan ang crush mo. Ikaw naman, pakulding-kulding ka pa. Kanome. Gimbabain ka kanome. And then, kakanta-kanta ka doon, kahit 109 yung boses mo. Kasi kanta ka pa rin kasi nakikita ka nung crush mo. Ganon. And then, siyempre, bibigyan kayo ng, pag nagbigay sila ng 5 piso, mamarkahan nyo yung bahay. Uy, naganuti inted na dahil 5 piso. Di, siyempre, pupunta ka sa next na bahay na naman. Mamaya, babalikan mo na naman yung bahay na yon. Siyempre, mabibisit din yung dahil kasasabihin nung nagbabantay doon, Anti na gito adadaman nito pangatlo na nilang punta rito Kaya bibigyan ka kayo ng 5. Ikaw naman, kayo naman magagalit na kayo. Bako kakantay niya, bulong ti apatot, Pasko ayo nga naimot. Magagalit na kayo. Pangatlong balik niyo na doon. Maya-maya pagkatapos na Into the Night. Ayun, yung collector ninyo, siyempre, nakalagay lahat yung mga coins sa bulsa niya. Di, ilalagay nyo na doon. Pumunta kayo doon sa may ilaw, sa poste, para makita lahat yung nakolekta ninyo. At saka kakapkapan nyo pa yung collector nyo. Lahat ng bulsa niya, kakapain nyo lahat. Yung mga babae na kakapain na gano'n, iba naman ang kinakapa. Hindi na yung mga baryang kinakapa. Na ganyan. Talagang halos ubaran yung collector. Baka naman mangungupit Kaya kasi ang dami siyang bulsa Ayun pala yung bulsa niya na gano'n may butas yung isa. May dalawa pa siyang dalawa pala ang pantalon niya.
O kaya kinakapang talaga na gano'n. Ganyan. Maya-maya kung ano. Kasi kung minsan nagbibigay din sila, ito, na-miss nyo ito, may patupat pa rito, sabi na ganyan. Siyempre. Ibang patupat pala dyan. Ay, sabali nga patupat, dahita patupat ko, dahita, kamakamilin nyo, meteng ko na. Kasi nagbibigay din sila ng pagkain, di ba? And speaking about patupat, gumawa ako ng mga patupat kagabi. Alam mo naman, I only do that once a year na ganyan kasi matrabaho. Pero yun ang dinala ko sa party kagabi. So nagdala ako ng maraming patupat. And alam niyo ba, pag gumawa ko ng patupat talaga, it's made in heaven. Ayan kami lahat. Sabi na, George, magkikita tayo dyan. Ayaw mo ito mag-lunch tayo for your birthday celebration. December 22nd, si George, the De Leon family of Cubao, Quezon City. Diyan, kung makikita nyo yung Stella Maris, diyan sila malapit diyan. I used to go there a lot. Ganyan, alam mo naman, lakwachero tayo. Anyway, ganun. Bago ilabas lahat yung mga barya. Ngayon maghati-hati na kayo siyempre. Ayan, 5 kukwam, kukwak, kung kunadami. Bago yung kung pasaway naman yung nagbibingay-bingay na ganyan. Kukwam, kukwak, may aminin. Apay, maya-maya, away na. Bago pag naghati-hati na kayo ng mga coins na pinagkarolingan nyo, tatabi na kayo dun sa kabilang kanto, buntayog na. Magbubuntayog na kayo. Sugal na naman yun. Mga talaga. But it's fun in childhood days pag nagkakaroling kayo. It's always fun na ganyan. Siyempre. But that's the spirit of Christmas in the Philippines na mamimiss nyo. Bago pagparbangon, magsisimba kayo, di ba? Sisimba kayo na ganyan, no? Punta ka naman doon, magdadasal ka. Kunwari, nagpanayandasal mo, magpasok mo ng simbahan, pero tinitingnan mo yung crush mo doon. Kaya ka bumabangon ng maaga ng madaling araw para lang makita mo yung crush mo. Ikaw talaga, ganun. Bago kahit antok na antok ka, naglalakad ka, papuntang simbahan, naririnig mo na lang. Nakapikit kasi yung mata mo na naglalakad ka, naririnig mo lang yung katok-katok ng mga step-in ng mga babae. Kutok. Madaling araw, ginigising mo yung pakiramdam mo. Papunta kang simbahan na ganyan. Ganyan. Sabi ni Flora, saan na yung suman, Manong? Sabi niya, ay may second batch pa ako. Babalik ako mamaya dyan sa Seafood City at kukuha pa ako ng 10 pounds. Matrabaho kasi. Ayun, kakatop. Anyway, magsisimba ka sa Pilipinas, pero ang sarap ng pakiramdam kasi malamig-lamig na ganon, naglalakad ka, half asleep ka, inaantok ka pa, pero pagpasok mo na ganyan, siyempre, mag-cross ka muna, magdasal ka muna, ganyan. Maya nakita mo na yung crush mo, gising ka na. Ayun, gising na yung pakiramdam mo. Ayan, gano'n. Siyempre, bago paglabas ninyo, kunwari, na-delay ka, yun pala, sinasabayan mo yung crush mo na ganyan. Paglabas mo, parang nagsalisi lang kayo, kunwari. Gano'n. Bago yayayain mo siya, hi, miss, ay, andyan ka pala. Kala mo, hindi mo siya nakita, kanina mo pa tinitingnan parang nagsalubong lang kayo, hi, kumusta na? Ganyan, ay, andyan ka pala. Gano'n. Mamaya, yayayain mo na siya, ay, kain tayo ng bibingka, sabi niya. Sabi mo, ang bastos-bastos mo naman? Ano yung bibingka ko? Hindi, bibili tayo ng bibingka. Yun ang ibig sabihin niya. Kasi, siyempre, inaantok din yung crush niya. Iba yung dinig niya. Akala niya yung bibingka niya ang sinasabi na, ano ba yung bibingka? Ang sinasabi naman nitong lalaki, halika kumain tayo ng bibingka dyan. Kasi marami nagluluto ng bibingka sa kalsada, na ganyan Oo. Bago ngayon pipila kayo doon. Bago yung pila, ang haba-haba ng pila, 15 ang nakapila. Ayan, ganyan. Pero pipilaan nyo pa rin kasi ang sarap ng bibingka Yung bibingka na inilalagay sa damili, bago nakalagay doon, may niyog, may itlog pa. Special, sabi nila, may itlog. Lalagyan ng itlog dyan, may special daw, gano'n. Bago may nakapatong na lata, bago meron yung mga coconut hash, doon nasusunog doon sa tuktok na. Yung gano'n, yung the sight of that for the holidays na ganyan. Bago, kung minsan pag naubusan na sila ng coconut hash doon na pinangsisigan nila, hinahanap na nila yung mga lumang sapatos. Yun na lang sinusunog doon sa tuktok noon para para may init pa rin kasi kung minsan nauubusan ng
panggatong na coconut husk doon sa tuktok ng damili na pinagluluto ng bibingka. Kaya yung mga iba kung minsan pag nauubusan na ng panggatong, naghahanap ng mga lumang sapatos. Yun ang mga sinusunog na ganun nilalagay nulun sa loob para syempre amoy sapatos, amoy ang tibay. Masarap pa rin yung bibingka. That's the spirit of Christmas sa Pilipinas, mga kaibigan. But anyway, ipagpatuloy natin para sa ating lahat mga tagapagkinig dyan, DJ Sky on the air, December 6, 2015. Kayo pinakikinig sa Radyo Filipino America. Sa inyong lahat, para sa inyo ito. Nang si Judas na dulas, ang balbas biglang nalagas, tuhod niya ay nagasgas, pero di malang si Judas, tinukso ni Barabas, natawa naman si Hestas, nang mapiko na si Judas, silang dalawa ay hinampas. Alam nyo ba ang tatlong to ay talagang mag-best friend, sabay kong matulog at sabay din kong kumain. Pero ang nakakailan sa lahat sa tatlong ito, parehong may patay na kuko. Kaya naman sila ngayon, mas tumibay pa ang banding, panay na rin ang picture taking, kahit bungal walang ipin. Alam nyo ba ang tatlong to ay talagang mag-best friend, sabay kong matulog at sabay din kong kumain. Pero ang nakakailan sa lahat sa tatlong ito, parehong may patay na kuko. Lante nang si Judas nadulas sa loob ng bus, ang tuhod niya'y nagkaroon ng gasgas, sa sakit na dinanas para siyang hinampas, pati puso niya ay parang nilaslas, kaya panay kantyaw ni Barabas Estas, dahil balbas niya ay nalagas, pero si Judas natawa ng malakas, nang ang dalawa ay nahulog sa bus. Alam nyo ba ang tatlong to ay talagang mag-best friend, sabay kong matulog at sabay din kong kumain. Pero ang nakakailip sa lahat sa tatlong ito, parehong may patay na kuko. Alam nyo ba ang tatlong to ay talagang mag-best friend, sabay kong matulog at sabay din kong kumain. Pero ang nakakailip sa lahat sa tatlong ito, parehong may patay na kuko. Parehong may patay na kuko, na kung tawagin ay kukong bato, na kung tawagin ay kukong bato. Ayan. Siyempre, alam mo naman ito. Para sa ating mga kaibigan dyan sa Region 1, ang paborito ni DJ Sky. Abaro ket makakasawaan, mga sawaan di anak di manalo. Happy birthday sa ating mga celebrants dyan, si Ogie Cruz, si Auntie Talin, Natalia Martinez, Valera Fariñas, si George De Leon, si Jackie, ang aming bunso sa Sacramento. Para sa ating mga kaibigan dyan, nakikinig sa DJ Sky on the air. Mga sawaan di anak di mangalam, dahil ko magustuhan. No ang
Rabi, agriin kami, akin inapel kami. Numay abaro, ket makakasawa mga tawa di anak ni doktora, taiso magustuhan. No agtudo kami, agtudo kam adwa, tengat rabi agriin kami, ating tinudo kami. Numay abaro, ket makakasawa mga sawa di anak ni Bolstar, taisot magustuhan. No aglabos kam adwa, tengan rabi agriin kami. Linagos kami. Numay abaro, ket makakasawa mga sawa di anak ni Koboy, ay takisot magustuhan. No sakay akmet, sakay kam adwa, tengat rabi agriin kami, asin na kay kami. No may abaro, ket makakasawa mga tawa di anak ni sorbetero, taisot magustuhan. No aktilpat akmet, sarap aktilpat kam adwa, tengat rabi agriin kami, ating tinilpat kami. Sarap yung kuday. Ayan, sama. Nung mga asawag, tengat rabi agriing kami, agkin kinalong kami, kunanami. Anyway, ating mga tagapakinig dyan sa Deejay SKY on there. For those of you that have seen, you probably have heard yung pagka-disqualify ni Grace Po na ganyan. Siyempre, It's so bothering yung pagka-disqualify na ganyan. But siyempre hindi rin bumibigay si Grace po. She's going to appeal. Ang tinira siya doon yung 10-year niya. 10 years na residency requirement niya. Doon siya tinira doon. But hopefully hindi mabawasan ng mga seleksyon ng mga kandidatos natin, mga deserving na ganyan. For the presidente, alam niyo naman kung sino na mga kandidato, si Jejomar Binay, si Mar Rojas, si Grace Po, who's currently on the disqualification case with the Senate Electoral Tribunal, and then andyan si Miriam Santiago, Senator Santiago, tatakbo rin, and then of course Duterte is in the mix also, lalaban ng presidente. And then sa vice naman ng presidente, andyan si may bahay dati ng DILG Secretary, Lenny Robredo, and then andyan si Bongbong Marcos, andyan si Cayetano, Senator Cayetano. And then, andun naman si Cheese Escudero under Grace Po. Ayun ang mga selections ng quad. Hopefully,
Ang ina-advocate ko lang dahil it's always my point here when it comes to election update 2016 na wala akong pinapanigang kandidato. Ang sinasabi ko lang, ina-advocate ko lang is for the Pinoy voters to go out there and vote yung talagang very well thought na kandidato ninyo. Hindi yung pinakapopular, hindi yung pinakapogi, hindi yung pinakapangit. Basta ang iboboto nyo, yung inaakala nyong makapagbabago, makapagbigay ng kabutihan sa buhay ninyo at sa mga pamilya nyo sa Pilipinas. Yung mga ganyan. That's my advocacy always na ganyan. So, the right to vote is something that should be near and dear to your heart, especially comes this October 2016. To go out there, doon nyo lang may papakita ang ano nyo, laban ninyo sa mga nangyayari sa atin sa Pilipinas when it comes to mga abuses na ganyan. Kasi yung systemic kasi yung mga abuses sa atin, when it comes to corruption na ganyan, andyan na yan talaga. Kaya kung minsan mahirap mo ma-overhaul, but we are not giving up. You look at all the tragic issues ng Pilipinas. Yung Maguindanao Massacre, it is the 6th year already sa court system hanggang ngayon. It is the single largest event na maraming namatay na mga journalists na nasa media. A total of 58 fatalities or victims of that Maguindanao Massacre. And then I believe we have 38 media person in that entourage, and they were on their way to the provincial office to file the certificate of candidacy to challenge the Ampatuan hierarchy during that time. Ay inambos sila bago pinatay 58. Can you imagine that? In one, sinalubong na lang sila basta na pinatay na lang yon. And until now, 6 years after, wala pa rin nangyayari. It is very disturbing, it's very sad. But then again, gaya tayong mga Pinoy na very resilient, huwag bumigay. Basta tutukan natin, gaya ng sinasabi ko sa mga OFWs, mahalin ang trabaho. Alam kong hindi madali ang maging OFWs. There's so many challenges out there. Kung minsan nagkukwentuhan kami ni Ori kasi gusto kong marinig, first, gusto kong marinig doon sa mga kapatid ko, kung ano yung mga istorya ng mga buhay ng OFWs nila. Meron pa kong isa dito sa University of California, San Diego, UC San Diego, where I work, currently work for 15 years now. Merong isa si lalaki, OFWs to, nagtrabaho sa Vietnam. Ay, yung mga kinukwento niya, marami din kinukwento siya doon tungkol doon sa mga abuses against OFWs. Yung pag-isasanla yung passport na ganyan, bago iipitin na yung passport, lalagyan ng penalty yung inutang, mga ganon, mga abuses. Yung mga iba nagcross ng border ng Vietnam, pupunta magtrabaho sa Laos, sa Cambodia, mga ganyan. And yung lalaki, yung Pinoy na yon na dating nasa custodian sa amin, he worked there for 9 years in Vietnam. Marami din siyang kunento ng mga very disturbing and sad stories ng OFWs. Marami ding success stories, of course, na mga ganyan. We have like Mary Jane Alvaro of Dubai, originally from Olongapo City naman dyan, who was hired as a young chemical engineer of a textile corporation initially. I believe graduate siya ng Adamson University as a chemical engineer. And then she went to Dubai. And then nagtrabaho siya sa kumpanya as one of the kaisa-isang babae na chemical na engineer doon sa isang department. Pero ang mentor niya isang British, I believe, na ganyan. Minentor siya, tinulungan siya na ganyan. And she was able to break out through the ceiling glass, the proverbial ceiling glass. And guess what? She is now the CEO of Geosciences Testing Laboratory sa Dubai. And a predominantly male-dominated society, syempre babae pa siya. And of course, she was married into the Almadi family na ngayon sa Dubai. Na ganyan. May dalawa siyang anak. Isang lalaki, isang babae. And she is a success story. And because of her visibility,
marami siyang awards. Male entrepreneur, female entrepreneur of Dubai. At saka, what is also admirable about her, Mary Jane Alvero, is she's giving back sa mga ating mga kapwa kababayan na mga Pinoy. She likes classroom instruction, nagbibigay ng mga teach-ins dyan sa university, at saka sa mga IT lessons, mga classes, nagbibigay siya dun sa mga kababayan natin sa Dubai para ma-advance naman yung mga karir ng mga iba na andon. Baka sabihin nila sa ano lang tayo magaling, mga kalokohan na ganyan. Pero I admire her passion for helping out mga fellow kababayans niya. Usually, yung mga iba pag nakaakyat na ng ganon, bahala na kayo sa buhay niyo, sabi nila sa kapwa Pinoy. But in Dubai, Mary Jane Alvero, the CEO of Geosciences Testing Laboratory, is very admirable, and I salute you, Mary Jane, for being the person that you are, and you do deserve all the accolades and recognitions that you have up to this day, and God bless your heart for helping our kababayans and our OFWs, especially in Dubai area. Anyway, si Aurelio, sabi ni Aurelio, nakakamiss naman ang tangadan. Sabi niya, all those days, ikaw is from there, like me, adopted ng Batangas. Anyway, pagpatuloy natin ang ating music selection na yung kay Mark Zuckerberg, mamaya. We'll talk about Mark Zuckerberg, yung kanyang donation sa charity, sa tao giving back to the community. Ang 99% sinabi niya doon to a letter nung ipinak yung anak nila, si Max, na idodonate niya ang kanyang fortune, 99%, to community, giving it back to the community. And of course, we also have the news of the U.S. Marine Pemberton being convicted of hindi murder ang conviction niya because it was presumed to be not premeditated, kaya hindi pumasa yung murder. I think he was convicted for homicide, found guilty of homicide sa ni Jennifer Laude. Pagkamatay ni Jennifer Laude na ganyan. We will discuss that also. And the time is 9:07 West Coast time, Pacific Standard Time. At pagpatuloy natin, ito naman si si Manny Pacquiao. Para sa ating mga kaibigan, mga Pinoy sa buong mundo, God bless you all. Huwag kang lumuha, kaibigan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Huwag mong sisihin ang sarili. Mga pagsubok lamang yan.
May special request naman ito. It won't be long till we're older. Never Let Go. Sabi nga ni Ian Constantino sa si David DiMarzio. Got good faith. Believe in us, 'cause we've got something time cannot erase. I'll just kiss you longer. I get swept up in you stronger, yeah. Through the memories we'll make. Give me your hand to hold, and even when life hits a bumpy road, I promise I'll never let go. The time will come when your hair's white and I don't have mine. We'll laugh about those things. When we dream of the past, it'll come right back like the flowers every spring. They won't believe us. I'll say I just got lucky, yeah. It's that you took my hand to hold. I'll give you my heart and soul every day as the years unfold. I promise I'll never let go. Season, if together we keep dreaming, yeah. We'll see our wishes all come true, 'Cause I've got your hand to hold, and even when life hits a bumpy road, I promise I'll still be making you smile. 'cause darling, I'll never let go. Ayan, that is the English version ng Kahit Maputi na Buhok Ko. Kinanta ni Ian Constantino at saka yung feature ko kahapon si David DiMarzio. Mahilig kumanta ng mga Pinoy na mga Tagalog ng mga kanta si David DiMarzio. Kaya okay din yung mga banat niya At saka kumakanta siya ng mga kumakanta pa nga ng Chabacano sino mga Chabacano naman nakikinig sa atin saan. But anyway, salamat dyan sa pagtangkilig dyan sa ating show December 6, 2015 ngayong linggo ng Deejay SKY on the air. Siyempre natutuwa naman ako, and that gives me the passion, that gives me the urge to get up in the morning kahit na 3 hours lang yung tulog ko. Siyempre, kaya naiilang akong bitawan talaga na yung ang sarap kasi malamig-lamig na dito sa San Diego ng konti, but it's not as cold kagaya dyan sa Virginia. Siyempre, pag makikita ko, and for me to, kung gusto ko bang matulog, hihirat pa ako. Pero I think about all you listeners of DJ Sky on the air, of course. Kaya babangon ako siyempre, and then lalo na may video ako, kaya hindi ako pwedeng bumangon na nakapajama bago magbo-broadcast na lang dito kasi makikita ako sa camera. Kaya gano'n. So, siyempre kailangan mag-makeup muna ako, gano'n. Ilalagay ko pa yung aking mga pilik mata. Siyempre. Kayo naman, oh. Kaya
ano muna ako, may dress rehearsal muna ako. Ganyan, kasi makikita ako sa video. Anyway, kagaya niyan, early in the morning, nakikita ko sila Brad Edwin ng Sacramento, naka-check-in na, ang aga-aga pa. Kasi kanina walang sounds ang radio station kasi yung MP3 feed na computer ay tapos na yata yung programming niya. Kaya walang pumapasok na music doon sa station server. Naka-on yung station server, meaning nagbo-broadcast, pero walang bino-broadcast na music kasi yung programming ng music wala. Kaya tahimik. Kaya pag nag-tune in ka, akala mo hindi nga walang music. So anyway, I was able to log in. Naman okay naman yung smooth ng remote ko. So I'm not gonna play music, and I was texting with Michael Bansales kasi Maricel kanina, ang anting IT sa Bicol na naglalakwat siya ngayon kila attorney. Ito troubleshoot niya yung MP3 player na computer ko anong nangyari. I-reset niya yung programming na ganyan. But sabi ko kay Michael, don't worry, pag walang sounds pa, and I'll feed the music from my station here para meron pa rin kayong makikinig siyempre. Kasi makinig na naman kayo. No Shakti baro, ket mas asawaak, mga sawaak, iti kastoy. Anyway, nagpapasalamat ko sila Minda Marquez ng Vegan City. Andyan sila. Si Miss Candid Carey na nakasakay sa Partas Bus. Si George, saka si Ate Nena. Saka si Auntie, siyempre, dyan sa Cubao, Quezon City. Lahat na kayo dyan, ang De Leon family, binabati ko rin sila dyan sa Cubao, Quezon City. Si Miss J, saka si Ver, aboard the Carnival Cruise Victory. Naglalakwat siya. Sila 4-day cruise, and then back to Florida, and then they're gonna get on their rental car and drive heading west na naman. And that will take anywhere from 4 to 5 days. Siyempre, long driving yun. Yan. Pag naglo-long drive sila, nagkakatinginan sila na ganyan. Di ba? It's a love story all the way from day one yan. Si Jay, saka si Miss J, saka si Ver. Story nila. A story of a lifetime na ganyan. Saka si Mel ng Paris, France. We do have a listener in Paris, France. And I hope you're doing okay out there, Mel. In spite of all the tragedies that we're hearing also from all over the world, and not just in Paris and now recently in San Bernardino, our prayers to all the victims and their surviving families na ganyan. Siyempre, nakakailang din magtitingnan mo. Kaya kung minsan, especially during the holidays, kung saan ka sumusulpot, you're always thinking about your safety. Kaya kung minsan, ito nangyari sa San Bernardino, they're just having Christmas party sa isang office na ganyan. Ka-opisina pa nila yung pumasok na isa. At saka ang kanyang girlfriend or misis, ganun, ay nako, nagkaloko-loko. But the 14 fatalities of San Bernardino, shooting also, and of course the tragic event in Paris also, our prayers to all the families of those who passed away. Andyan din sa Virginia, si LV, stay warm. Alam mo na, malamig dyan sa Virginia. Ganyan, matagal na ako hindi na pumunta riyan kasi in my early days, nung hukbong mandaragat ng Estados Unidos, nag-schooling kasi ako dyan sa Tennessee. Kaya 1974, 75, kaya nung matikman ko ang winter dyan, sabi ko, nako, ayaw ko dyan. Gusto ko sa West Coast. Kaya pumunta ako ng West Coast, California. First duty was in Texas, Kingsville near Corpus Christi, dyan sa Houston, Texas. And then, on forward duty ko na is dito na sa California. And practically, I never left California except for a few Westpac, Western Pacific cruises aboard aircraft carriers with my squadrons. Yan. And then, nagpapasalamat din ako sa Chula Vista, si Flor Viloria, si Manang Flor. Sabi niya, salamat po sa special mention kay Mary Jane Alvero. The one I just mentioned to you, Mary Jane Alvero, the CEO of Geosciences Testing Laboratory. Nabubulol tuloy ako kasi yung suman namimiss ko. Nakakain din ako ng 3 suman. Pero siyempre, alam mo na yung suman naubos. And she's very admirable because she's giving back to fellow kababayans, OFWs especially, dyan sa Dubai.
That's one thing I really admire with her, notwithstanding her Cinderella story. Si Emmy at saka si Dennis ng Chula Vista, andyan din sila. Si Ori ng Yanbo at the rest ng mga tropa ng Yanbo Engineering. Samsung Engineering. Ayan. Mostly crane operators yan, mga good-looking yan. Alam mo, mahusay talaga mga Pinoy Very talented ang mga Pinoy. Ako, I really admire yung talent ng Pinoy. Lalo yung mga nasa OFWs na kumisan hindi pinapansin sa ating Pilipinas. Pero tingnan mo lahat yan. Yung mga nagtatayo ng mga high-rise buildings, whether you're in Dubai, in Qatar, in Saudi, or any of those European countries, there's always a couple of Pinoys out there. Na anywhere from the engineering, drafting, sa crane operators, heavy machinery, chemical, mga engineering, mga ganyan, there's always a Pinoy out there. That's something you really admire ng mga Pinoy. They have so much talent, yet, pag andito sila sa Pilipinas, ay nako, ano. And not only that, before I forget, alam mo ang pinag-uusapan namin mga isang kaibigan ko pa, yung sistema ng lack of a parang follow-up sa mga karir ng mga OFWs. Meaning, pag nagtrabaho yung OFWs ng 25-30 years overseas, pagbalik niya ng Pilipinas, wala man lang siyang maaasahang retirement system. That is very sad in most cases. So, ang nangyayari, it behoves upon that OFW na mag-ipon ng sarili niya kasi kung hindi siya mag-ipon, pagbalik niya ng Pilipinas, wala siyang aasahan na sistema, na retirement system. Hindi kagaya rito. Of course, when I was in the military, may retirement check ako from the military. And now I'm with the University of California, San Diego, with the Rady School of Management as the multimedia specialist. Ganda ng title. 15 years na ako. Those kind of things na may aasahan ako. Ang OFW sistema, OWA, POEA, na ganyan pinag-uusapan namin kung minsan Sometimes, how many times have we heard an OFW working overseas for 25-30 years? Pagbalik niya ng Pilipinas, walang sistema. Siyempre, mag-uwi siya ng pera niya, may dala-dala siyang pera, and yet, wala pa rin, there's no program to help him or her to start a second career. That is very unfortunate. Kaya, bahala ka na sa buhay mo. Kaya nakakaawa rin yung ganun yung sistema. Can you imagine that? You put so much in your career overseas, and yet, pagbalik mo. Pero pag alis mo ng Pilipinas, pag papunta ka na magtrabaho, kukolektahan ka na ng OWA, ng POEA, mga ganyan, mabilis sa koleksyon. Anyway, si Aurelio ng Kingdom of Saudi Arabia, and si Meli, si Aurelio, mga kapitbahay namin sa Tangadan, Abra, yan. And hello, mga listeners natin sa Abra, sa Canada. Marami sila nakikinig din sa Canada. And then Melly of Mira Mesa, ang aking sister. Saka si Becky de la Vega, kung minsan nakikinig yung sister ko, si Becky ng Sacramento, so may Elk Grove. And of course, binabati ko si Bunso. Happy birthday si Jackie. But anyway, sabi niya, good morning sis Melo, Mira Mesa, musta kayong lahat dyan, sabi ni Edwin. Of course naman. Anyway, pagpatuloy natin, eto naman for our mga friends natin saan? Sa South, siyempre may mga meron din tayong mga listeners dyan sa Bisaya, siyempre. Maayong buntag, maayong adlaw sa inyong tanan. Ito po, para sa inyo, mga listeners natin in the South. Pirmi kong malipayon pagkauban ka, labi na kong magkuyog tang duha. Naglibog ko sa ako ang nabatyagahan. Mag-uol ko kung di ka makitaan. Tungod lahi ka sa nailhan kong mga babayi. Di ko malimtan ang mga adlaw tag mga kaagi. Pasag
bisan matapos pang kalibutan. Bisan pagmalimtan nimo ang akong pangalan, isaad ko nga ikaw unungan. Uy paglubad ang ako ang gugma kay sagrado ni. Ang pahiyong mo ug ang katawan nakasib sa kong memory. Ug di mapala igugmaon ko ikaw everyday. Ug dili ko pasagdan, isaad ko nga ikaw lang ang babayi na ako ang pakaslan. Tungod ikaw ang gipitik ni ako ang dughan. Way adlaw nga ikaw akong malimtan, sa pagtulog pinimadamkuhan. O ikaw lang ang babaying akong nagustuhan. La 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 la. Tungod ikaw ang gipitik ning ako ang dughan. Way adlaw nga ikaw akong malimtan, sa pagtulog pinimadamkuhan. O ikaw lang ang babaying akong nagustuhan. Ang babaying akong nagustuhan. Ang babaying akong nagustuhan. Downy, nanaginip ka kagabi at may binanggit kang pangalan. Sino si Brenda sa panaginip mo? Si Brenda, siya yung kabayong bet ko sa karera. Bulog na araw. Aray, bakit mo naman ako sinampal, Beauty? Tumawag ang kabayo mo! Yun? I am Dog! Siyempre mga ito mga para naman kay kay Aurelio. Sabi niya adopted son siya ng Batangas. Eto naman kayo, pasyalan ninyo, magpasyal kayo sa bayan ni Aurelio sa Batangas. Kaya mamasyal na kayo sa Batangas. Niyayaya kayo ni Aurelio. Unang kaligtasan at mamasyal doon sa may nilang pasigan. At doon tayo ay lumangoy sa kanyang dagat. Ang Verde Island Passage ay walang kasing ganda, at sa paligid ang kulay ay kay sigla.
Namasyal na sa Batangas, mga kaibigan. Ng kay raming bayani nitong lahi Jokno agonsilyo kalaw Pangulong laurel Klaro emrekto at mabini at malbas Kay gandang nasang kahit saan man Bawat madaraanan may makakainan Babati sa'yo may ngiting totoo Dito'y handa kami na maglingkod sa inyo Ang buhay ay tunay ang Dito'y kay kayalikan Ang lahat ng nais mo'y narito Sa Batangas Ang buhay Lasing si Bruno, hinuli ng pulis. Hoy! Lasing ka ano? Hindi! Hindi ako lasing! Lasing ka nga! Ba't ganyan ka magsalita? At saka kilala mo ba ako? Oo! Di ba ikaw si Chief? Oo, tama! Eh ako, kilala mo? Hindi! Eh ikaw ang lasing! Yun? I am both! Song by Miss Efrain Velasco, arranged by Mr. Arthur Velasco, composed by Master Pabebe DJ Nes. Kaya so tinakabuklan ti dahil tinakantag kaputi na laing nangagpabebe ken kastamet ten iti pabebe ti iti ti maminsan payag yaman at manin natin Efrain ti ayat yung agasawa nga Ada aksirok kayo madamat pabebe ko pintas nga tuno na tayo nga kinumpos sa toya pangayam yun kitsabay kumata di may ladawan tayo sa mo agnanayon isinyas mo tramay mo nga agpabebe kami dong asa nga pamilya kahit saan ko ang mabubos ti agyaman idin tay mabay ka nagraboy tay sem mo uray laro mi matmata mitiki naragsak mo kati din ta nagsadag ka tuy baro kung po ing kaman inyara sa nagbanglokan bebe ko anya naragsak ta di damot at agpabebe ta ininot man anaglanang ti bibig ta di mo pinanunot ipinagsinsinultup ta
sukat nakti sa bali ay paila nakadikdiki. Iti kaawan mo, nagliday tilubong ko. Itaan na sursuro kiti agpa bebe blue. Tanu makaturuga, inakmetten iyulda, ngemnu makaringa. Kasla kala nakarakus kanya. Anyan aragsak ta di damot at agpabebe. Kain inut man anaglanang ti bibigta. Di mo pinanunot ipinagsinsinultup ta, insukat nakti sa bali ay paila nakadikdiki. Anyan naragsak ta di damot at agpabebe. Kain inut man anaglanang ti bibigta. Di mo pinanunot, ipinagsinsinultup ta, insukat nakti sa bali ay paila nakadikdiki. Di mo pinanunot, ipinagsinsinultup ta, insukat nakti sa bali ay paila nakadikdiki. Sala ng mga nakatsinelas ng pula. Hindi ko na kaya to, Beauty. Wala na yata ako sa tamang pag-iisip. Hindi raw nila ako makausap ng matino. Baligtad na ata ang mundo ko. Hay, naku, Brownie, tumigil ka nga dyan. Iinom-inom din naman pala kaya eh. Yun? I am bored. Eto naman yung cover song ni Brian Magsayo. Doon sa one of the hot trailblazing song of Adele. Hello. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you lied to me, to go over everything. They say the time's supposed to heal you, but ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell out at feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have
It's so typical for me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out of that sound when nothing ever happened? It's no secret that the both of us are running out of time. So help from the other side. I must have called 1,000 times to you. I'm sorry for everything that I've done. When you call, you never seems to be hope. Help from the other side. At least I can see that I've tried to you. I'm sorry for breaking your heart. It don't matter. It clearly doesn't tear you apart Beauty, hindi na tuloy ang suntukan namin ni Brownie kanina kasi nagsialisa na yung mga tao. Bakit, Bono? Gusto nyo ba may nanonood sa inyo pag nag-aaway kayo? Hindi naman sa ganun, Beauty. Wala kasing aawat sa amin. Yun? I am both! Ayan, siyempre mga kaibigan. Kung nakita nyo yung case ni Pemberton, the U.S. Marine was found guilty of homicide instead of murder. Meaning, it is not premeditated yung pagkamatay ni Jennifer Laude. Meaning, hindi niya plinano. It was just one of those spur of the moment and the passion of the kanilang relationship. So he was found guilty, and of course the rest is history. I'm not sure if they're going to appeal the case, but they're also he is also by the court na magbayad siya ng pera dun sa mga burial expenses ni Jennifer Laude, and I believe aggregate 5 million pesos na babayaran niya dun sa pamilya ni Jennifer Laude, by the way. So that's the case of that Pemberton case for the U.S. Marine. Pero the irony of it all is yung namatay na U.S. Colonel naman dyan sa Makati na pinatay nung tatlong anak ng mga mayayaman dyan, walang nangyari. So that's the ironic events dyan sa Pilipinas. Of course, they're making a lot of waves and complaints about yung pagkamatay ni Jennifer Laude, and yet the same group is not complaining about nothing happening with the colonel, U.S. colonel na namatay dyan sa may Makati.
na tumulong siya and then bago pinatay itong tatlong teenager na ganyan. But anyway, sa atin sa Pilipinas, election was 2016. Kung sino mga namumuno sa survey, but again, that is just a survey na ganyan. Also, kinasuhan din ang, let me see, let me backtrack a little bit kasi kinasuhan yung ng Department of Justice, yung kaso ng mga bumili ng mga baril at saka bumili ng mga boats gagamitin sa mga Philippine National Police or Philippine Armed Forces, kinasuhan din ng DOJ. Remember yung mga documents na kinuha doon sa condo ni Robredo nung pagkamatay niya when the plane crashed? Kinuha nila yung mga documentos doon sa safe sa condo ni Robredo, DILG secretary, kinuha ng DOJ, which is, I mean, if you look at all the, in certain procedures na ganyan, kasi sinabi ni Lenny Robredo na hindi niya alam kung ano yung mga dokumentas na yon. Basta binigay na lang, kusang loob na lang niya binigay sa DOJ na pinakuha na ganyan. And then she let DOJ go in there and just take the documents out of the condominium. And I think Lenny Robredo probably knows what those papers are kasi maraming na-discover si DILG Secretary Robredo at that time. Which brings me to mind yung isang issue na I've always wanted somebody to look into it. Yung pagkamatay, yung pagka-crash ng eroplano ni sinakyan ni Lenny Robredo, ay ni DILG Secretary Robredo na na-crash na ganon. The reason why ay tinatawagan ko ng pansin yan yung pagka-crash niya although they said na there's no foul play, I look at all the parameters, the situations surrounding the whole event. Unang-una, yung piloto is the owner of the flying company. And then ang co-pilot niya, isang mga top-notch na student pilot niya, piloto niya from Nepal. Mahusay, yung may-ari ang piloto. And then, they're carrying a VIP, si Robredo. And then, bigla na lang lilipad, babaliktad na ganon, bago lulusong na sa dagat. Very questionable if you ask me. And I think, in my opinion, in my humble opinion, yung investigation ng pagka-crash ng eroplano, dual engine, hindi sapat hindi masyadong kasi there were anomalies ng niyan. The things, kung ako ang investigador, there are certain things surrounding the situation na ganyan. Yung eroplano, hindi basta-basta susubsob na ganun dun sa tubig for no reason at all. One thing that I would iba kasi ang procedure dito sa Estados Unidos, they will send an independent team, the national, o tinatawag namin NTSB, National Transportation Safety Board. So they will send this independent team to go out there and look for possibilities what happened regardless of who is who. Walang kinalaman kung sino nakasakay na ganyan. Susuriin nila lahat yon from start to finish kung anong dahilan, bakit na-crash yun. Because there are certain reasons why they have to do that. Maring merong isang peculiar just for that model of the airplane na pwedeng gamitin ng kumpanya na lahat ng may aeroplanong ganito, kailangan tingnan nyo, checkin nyo yung bolt dyan sa main fuel control niya, may defecto na ganyan, so they would put a recall. So it's for safety reasons, one of them. And then second, if they find something really foul play, and then ipupurso nila yun, and they will file criminal cases on whoever is responsible. Yung sa kaso ni Robredo nung pagka-crash niya, I don't think na sapat na inyong inimbestigahan nila kung bakit basta na lang in my humble opinion again, dami akong humble opinion. Yung ganong itsura ng what is the weakest link? If you backtrack at the whole event ng eroplano, preceding the event, yung fatal crash niya, naggasolina yung eroplano so there is a weak link in there. Kung ako investigador, ang checkin ko, sino naggasolina? Anong nangyari sa pagkagasolina na ganyan? Alam mo kung minsan,
yung pagka-crash ng eroplano parang flame out ang ano niya lumilipad I believe, I cannot remember if it was on the departure, it was taking off, meaning, or it was landing on the approach. Kasi pag hinaluan mo ng tubig yung gasolina, sooner or later, magkakang out yun. Mawawalan na mag-i-spatter yun and that will, siyempre, hindi mo na makontrol, and then susubsob sa tubig. So, I don't think there's not enough thorough investigation on that. Kasi isa ng anggulo doon is maraming nadidiscover si Robredo na mga anomalies. And one of them is yung palpak na kontrata ng ilang milyones para sa mga firearms na binibili sa Israel at saka isang kumpanya dito sa Estados Unidos. Naglalaban sila doon Maraming anomalya. Meaning, nagbayad sila ng say 5 million pesos, ayun pala kalahati lang ang binayad, baka 1 million lang yung binayad na gano'n. Yung mga ganong anomaly sa Pilipinas. Maraming na-discover si Robredo. You have to check the wide scope of that investigation dapat na ganyan. Pero walang nangyari, sinabi lang na crash, that's it, tapos na. Hindi na pinurso. And yet, bago, nung na-crash na gano'n, pinapasok pa ang DOJ doon sa condo nila, kinuha lahat yung mga dokumentos without taking an inventory. An inventory, regardless of what the intent of the surviving wife is, in-inventory yung dokumentos na yun kasi official documents yan ng gobyerno And in his capacity as DILG Secretary, hindi mo na lang basta-basta ibigay yan kahit na sino, kahit sino yung Poncio Pilato pa na ganyan, kahit DOJ Secretary pa. You still have to make an inventory of those documents because you never know what's gonna happen in future proceedings na ganyan. So, yung ganong mga style sa Pilipinas is very disturbing na ganyan. Again, ipagpatuloy natin ang ating ano naman dito, pinatugtog ko yung kay Brian Magsayo kasi ang ganda nung banat niya nung male version ng Hello na original ni Adele, of course, one of the most popular song right now sa ganyan. But eto naman sa aking mga taga Region 1 na naman, syempre we have Aprilyn Velasco para sa pagkakinig dyan, at binabati ko yung mga nakikinig dyan sa aking room, sila Brad Edwin ng Sacramento, si Minda Marquez ng Vegan City, si Miss Candid Carey dyan nakasakay sa Partas Bus, si mga De Leon family dyan sa Cubao, Quezon City, sila George, happy birthday George, Ate Nena, si Auntie Talin, happy birthday Auntie, tutulog na raw si Auntie basta past midnight na kasi sa Cubao, si Miss J at saka si Vera aboard the Carnival Cruise Victory dyan sa off Mexico, departing from Florida. Si Mel ng Paris, andyan din ang aming batchmate. Diyan nakikinig yan parati. Si LV ng Virginia, yan naglalakwat siya sa simbahan niya siguro. Si Manang Flor Viloria, diyan sa Chula Vista. And then si Emmy, at saka si Dennis ng Chula Vista, binabati ko rin sila. Sila Ori ng Yanbo at saka mga good-looking gentlemen and ladies out there ng Samsung Engineering, mga hardworking OFWs natin. Sila Aurelio, ayan, ng Kingdom of Saudi Arabia, at saka si Sister Melly, binabati ko rin sila. Para sa inyong lahat po ito, Mapantay Jay 7 Seas. Manipod pa'y datang nagam-amo, uray pa'y kasatnot panang iyaw awan ko, sikalat na matagtaga-inip ko. Nagrigaten di ka sa saat, takas ken katan asawa, ngamjak meten mapawilan tuirik na. Eti din imanugutak kasi kaken siyak tayak sara, amuklat tanuan niya't mapasama. Mapantay
makita. Di ka na yun na panagsen na ragta. Atan amak ko amangan no adat makakita. Yung nalablabes met iliw katen ka. Nagbrigaten ti ka sa saat takas ken katan asawa. Ngem jak met den mapawilan tuirik na. Ket idin ni manoguta kasi kaken siyak tay nagsara. Amuklatan nuwan niya mapasama. Mapantajay 7 seas, tanan namin taniyaya. Idaton ko to'y puso, bagiken kararwat. Mapantajay 7 seas, tagpapastat raksa. Riknam ken daytoy riknam, isudat nagsabat. Mapantajay 7 seas, tanan namin taniyaya. Idaton ko to'y puso, bagiken kararwat. Mapantajay 7 seas, tagpapastat raksak. Riknam ken daytoy riknam, isudat nagsabat. Ayan mga kabi. Ito ba na? O Bruno, may tanong uli ako sa'yo. Sino ang nakapatay kay Magellan? Ang initial niya ay LL. Lito Lapid? Hindi! Inuulit ang pangalan nito. Lito Lapid? Naku, hindi. Konti lang ang letra ng pangalan niya. Lot. Hindi pa rin Bruno eh. Mas marami pa dito ang mga letra ng pangalan niya. Lot and friends? Yun? I am both! Siyempre, binabati ko rin si Sheila Manikan. Sheila Manikan, I believe it's her birthday today also. Yan. Sheila, happy birthday din sa'yo. Marami mga birthday celebrants ngayon eh. And siyempre, sabi ko kay George, George's birthday is coming up on December 22nd. Kaya, ayan, maglakwatsa naman kami dyan. Ay, alam mo na yung saan ba kami naglakwatsa noon? Doon sa may malapit sa Green Hills eh. Ano namin na ano dyan. Sa aking mga tagapakinig dyan sa Radyo Filipino America, kayo po dito nakakikinig ng Deejay SKY on the air. December 6 edition ng 2015. Just a few days before Christmas. Sabi nga nila ay nako. Tinan mo naman ang bilis ng ang bilis ng time na dito naman sa atin ay bumabati yung mga taga-room nga pala dyan. Si Aurelio, sabi nga nila. And we are, yung suman ko nga pala ay ang dami nauubos eh. Pag every year, nagluluto ako every Christmas na ganyan. Kasi napakasarap eh. And then through those years, marami din akong kamali nung mga early years ko na pagluluto niyan kasi na-overcook ko kaya malapsa kung minsan. But I learned to adjust. Alam mo na, mahilig din ako magluto eh. I learned to adjust the cooking style hanggang sa nakuha ko yung tamang pagluto. Ganun din ang pansit. I can
I can cook pancit in less than 30 minutes with all the ingredients ready to go na ganyan. I can cook that at saka maganda yung texture niya, hindi yung lusak. Yun makikita mo yung magaling magluto ng pancit kuminsan yung hindi lusak yung texture ng pancit, whether it's pancit canton or bihon. Na ganyan. But anyway, ito naman para sa ating mga ito man patalastas mo na. Kung kayo nangangailangan ng professional help sa immigration, bankruptcy, divorce, or taxation, or personal injury, magsadya po sa American Legal Center na matatagpuan sa National City. Ang address po nila ay 550 East 8th Street, Suite 11, National City, California, zip code 91950. At tawagan po sa front desk si Ate Lou Bautista sa 619-649-0069. Yan po ang American Legal Center ni Attorney Erwin Bautista na matatagpuan sa National City kung kailangan nyo ng mga professional help when it comes to immigration, bankruptcy, divorce, personal injury, or even taxation. At malapit na naman ang taxation. Time yan, di ba? Anyway, and then rounding up the rest of the sponsors for Radio Filipino America, kung kayo nangangailangan ng mga real estate transactions, magsadya po sa Tazo Real Estate Solutions, care of Linda Taylor. Tawagan po sila sa number na 619-857-9911. Yan po ang Tazo Real Estate Solutions, care of Linda Taylor sa 619-857-9911. Kung kayo naman nangangailangan sa Pilipinas, mga real estate transactions, Mega World International, care of Paul Franklin Benfer Sr. at saka ni Katrina G. Benfer. Ayan, Mega World International. Naghahanap kayo ng mga condo na ganyan for investment or tirahan ninyo. Mega World International, care of Paul Franklin Benfer Sr. and Katrina G. Benfer. When it comes sa mga ngipin ninyo, maintenance, ganyan, magsadya po sa Family Dentistry. Ang may-ari po niyan ay si Eleanor M. Lumahan. Si Dr. Lumahan yan. Dr. Eleanor Madrid Lumahan. O at si Dr. Lisa Lumahan. Tawagan po ang Family Dentistry sa 619-336-6063. Yan po ang number ng Family Dentistry, 619-336-6063. Kung kailangan nyo naman may talent kayo na gusto nyo i-develop, gusto nyo mag-MC, kumanta, sumayaw, magsadya po sa Music Learning Center ni Rowie Messina, isa sa mga broadcasters namin dito sa Radio Filipino America, sa kanyang studio sa 3403 East Plaza Boulevard, National City, California, zip code 91950. Tawagan po sa kanyang numero 619-549-2045. Yan po ang Music Learning Center ni Robbie Messina sa 619-549-2045. Kung nakakailangan ko na magpaganda na ganyan, yan, Skin Deep Medical Aesthetic Center ni Marcelina Derma, matatagpuan sa Bonita Road, 4190 Bonita Road, Suite 211, Bonita, California, zip code 91902. At yan po, tawagan sila sa 619-472-1914. Yan po ang Skin Deep Medical Aesthetic Center, 619-472-1914 ni Marcelina Derma. Andito naman kayo, kailangan nyo ng beauty. M-Beauty by Dr. Tess Mauricio. Dito naman po sa North, ang kanilang klinika sa may Scriptions, Dermatology and Cosmetic Center. Ayan po, ang address po nila ay 9888 Carroll Center Road, Suite 101, San Diego, California, zip code 92126. Magsadya po sa M-Beauty by Dr. Tess Mauricio. Ang phone number po nila ay 858-689-4990. Yan po ang M-Beauty by Dr. Tess Mauricio. 858-689-4990. Ayan po ang mga sponsors namin. And we are broadcasting Radio Filipino America to about 110 countries all over the world. At salamat sa inyong pagtangkilik, lalo ng mga listeners natin ng Deejay SKY on the air. And then, makinig kayo kay Deejay SKY because although I'll be halfway around the world during the holidays, I will try to remotely broadcast from different stations. Ang nagiging problema ko sa Pilipinas kasi yung internet speed
nahihirapan ako mag-lock in kung minsan yung signal. Madaling araw ka na nga na nagpupuyat doon. Bako, hirap na hirap ka pa mag-lock in yung signal. So it's pretty hard to remotely broadcast unless na naka-hotel ako and then mas stable sa hotel. And of course, the irony of it all is kaya naman nilang bilisan ang internet speed sa Pilipinas, pero that's another issue na nakakaalta presyon. Ayaw bilisan kasi gusto mo nang pipigain yung pera nyo sa pitaka nyo. What is scary when it comes to internet at saka load is, for all those years na, yung bang paglo-load sa cellphone sa Pilipinas, ginawa na nilang normal na mentality, which is wrong. Isisigaw na naman si Deejay SKY. Which is wrong. Yung paglo-load ng cellphone, hindi dapat normal na ano sa Pilipinas, pero malaking pinagkakwartahan kasi sa mga tao yan eh. Parang that is the new, yung tinatawag ko na, the new addiction in the Philippines, loading ng cellphone. Where in the hell, you always have to load your cellphone just so you can make use of it. Texting lang. Hanggang ganyan pa. Pag nag-voice ka pa, patay ka, uubusin talaga yung load ng cellphone mo. That should be changed. And yet, kung napansin nyo during the APEC, the Asian Pacific Economic Council Cooperation Summit, noong November na nangyari dyan, ang bibilis ng speed. One of the companies that is a major player for internet speed dyan sa telepono sa Pilipinas, you know how ano ang speed nila doon sa venue, sa mga conference hall? 8 gigabits. Ang bilis noon, 8 gigabits per second. Normal tumatakbo lang 3.6 megabits per second. That's almost like 100 times ang speed na doon sa hotel, 100 megabits per second. Samantalang sa commercial na binibigay dyan sa mga tao dyan is 3.6. The second slowest internet speed in the whole wide world. I repeat that. The second slowest internet speed in the whole world, ang Pilipinas. So what that means, you use your little common sense. Pinipigan nila, ini-slow down nila intentionally para pigain ang pera ninyo para makapag-load kayo ng makapag-load ng kalokohan na ganyan. See, kaya naman nilang i-speed kung gusto nila pero it's all about money. And of course, some of the companies out there is not actually, although the name is Pinoy or the CEO or the manager is Pinoy, like Manuel B. Pangilinan, ang may-ari talaga ng mga kumpanya is a billionaire, si Antonio Salim. Yan, sasabihin ko sa iyo mga sikreto dyan. Anyway, ipagpatuloy natin kasi I'll be remotely broadcasting and also I plan to broadcast on the local radio station courtesy of Melody Kwan. So I'll be airing on the local AM radio, maybe DWBL, ang AM radio station ng dyan sa Mandaluyong. Looks like I'll be broadcasting in there also for the local listenership na ganyan. Although they also have internet radio pipe. So maririnig mo yung broadcast ko through the internet radio if you log in on DWBL AM kilohertz 1240 sa inyong pihitan. They have internet radio. Just like everyone else from nowadays, yung mga popular na mga radio stations sa Pilipinas, they also have internet radio now, like DZMM. You can listen to them live kung gusto nyo wanna keep up with the news na ganyan. Anyway, pagpatuloy natin ng ating Deejay SKY. We are on extended 10:12. The time is 12 minutes after 10 at magluluto pa ako ng suman. Ang dami akong customers. Ginitaan nga kamangig ko na ni Aurelio. Next dessert. DJ Diket. Meron pa yung yung kinakain sa umaga. Karot, parang karot ang tawag nila doon sa Abra. I love those things and hindi ko na Pero anyway, sa Abra, speaking about Abra, kasi hinasa kami ng lola ko, si Nanang Maila, na kumain ng gulay. Kaya kumain kayo ng siksiklat at saka bagbagura. Sabi yun yung mga mountain veggies nang gagaling sa bundok yun At saka napaka-nutritionist talaga yung mga siksiklat at saka bagbagura. And I love the veggies for some reason. Nagumpisa kami sa marunggay. Naglagay kami ng puno dun sa likuran ng bahay ni Nanang Maila noon
ni Nanang. So, malunggay was my first veggie. Gustong-gusto ko yan. Whether malunggay na nasagpawan, tibunga ti marunggay, nga lasang malunggay, nga marunggay, nga dinengdeng, naimaslat. Pag nilagyan mo ng manok, mas masarap pa, di ba? Anyway, as you can see, alam mo naman during the holidays, nakakamiss talaga ang Pilipinas, siyempre. Anyway, sa ating mga kaibigan, para sa inyo, dahil nakakamiss ang Pilipinas, kahit matagal na tayo sa ibang bansa, di ba? Oras na naman ng panahon para umuwi, mamiss natin ang holidays. Happy holidays to everyone! Tanda ko pa habang ika'y papalayo, kumakaway ka pa, kapaluhay tumutulo. Di ko may kukubli, lungkot ay di gawang biro. Dala ng kailangan, kaya pumayag ang puso. Kahit nasasaktan sa aking naririnig, nagtungo raw doon, may iba na pag bumalik. Kung may magagawa ko upang hindi ka umalis, di ko isusugal ang ating pag-ibig. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Mga pangako mo, huwag sanang magbago, yan ay aasahan ko. Halos gabi-gabi ang lagi kong dinarasal, makapiling kang muli at sana'y di na magtagal. At ang tanging hiling ko lang sa puong may kapal, huwag sanang matukso doon ng aking mahal. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Mga pangako mo, huwag sanang magbago, yan ay asahan ko. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Miss na kita, sana'y ganun ka rin, sinta. Mga pangako mo, huwag sanang magbago, yan ay asahan ko. Yan ay asahan ko. Nabighani si Beauty sa isang pare. Father, ang gwapo at cute mo naman. Bakit siya pa kasi ng pare? Kasi naman, iha, ayaw pumayag na mga magulang ko na magmadre ako eh. Joke yun? I am both!
tamis na pag-ibig ika'y hahanapin ko. Higpit ng yakap mo, lambing at titig mo, ang maiinit mong mga halik ay nasa labi ko. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Nasa puso't isip ko ang mga alaala mo. Nalulungkot, nasasaktan lagi itong damdamin ko, ngunit ako ay masaya sa idinulot mo. Wagas na pag-ibig, tunay hanggang sa dulo ng mundo. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Mga pusong luhaan pa ang di ko maihakbang. Nalulungkot ako dahil ika'y aking iiwan. O kay sayang pagsasama, puno ng kulay at sigla. Di ko maiwaglit sa isip ko ang kagandahan mo. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. O mamimiss kita, o aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y aalis na. O mamimiss kita, mahal na mahal kita. Huwag kang mag-alala at ako ay babalik sa'yo, sinta. O mamimiss kita, o aking sinta. Beauty, balita ako matalino ka raw sa math. Oo naman, Brownie. O sige ha. O kunwari, binigyan kita ng 5 apple, tsaka 3 pirasong grapes. Anong sagot mo? Eh di, thank you po. Joke yun? I am both.
ay sa aking mga kaibigan dyan na nakikinig Deejay SKY on the air. December 6, 2015, kayo pa nakikinig sa Radyo Filipino America. And we are on extended time while si Michael is troubleshooting the MP3 player right now. At anyway, pagpatuloy natin ito naman sa ating mga kaibigan dyan sa South. Maayong buntag, maayong adlaw sa inyong tanan, ating mga Visayan friends dyan sa South. Para sa inyo ito is all about the bass, sabi nga ni Vic Desukatan. Ayaw o palabe, palabe o kaon. Ayaw ipalabe, palabe ang kaon. Ayaw o palabe, palabe o kaon. Ayaw o palabe, palabe. Yeah. It's been a long years, what ka pun mausa. Way diet pa, sige lang gausa. Buntag uto og hapon, magsige lang og kaon. Daligot mon, katulo man yapon. Kinibang tambok ta, maglisod taglaka. Dali makutasan og dali sa tamabugha. Kung di mo feel ang beauty, gusto mo mag-usap. Ang pingin kinabuhi, di ka mayata. Sa tambok ta kinahanglan mag-exercise. Kinabuhi ang pingi aron di dali mamatay. Kung makaon ka, adjust lang ay gungagig extra rice. Ayaw palabi o kaon aron di mo dako ang size. Ayaw o palabi, palabe, palabe o kaon. Ayaw ipalabe, palabe ang kaon. Ayaw o palabe, palabe o kaon. Ayaw o palabe, palabe. Halatan awara, lawas beauty ng pagkadakua. Hala sige, hamal ba? Sa sigini mo o kaon, kuyaw ikaw atakihon. Isang magtambok na kinahanglan mag-exercise. Kinabuhi ang pingi aron di dali mamatay. Kung makaon ka, adjust lang ay gumagig extra rice. Ayaw palabi o kaon aron di mo dako ang size. Ayaw og palabe, palabe, palabe og kaon. Ayaw ipalabe, palabe ang kaon. Ayaw og palabe, palabe og kaon. Ayaw og palabe, palabe. Ayaw og palabe, palabe, palabe og kaon. Palabe, palabe ang kaon. Kinabuhi ang pingi aron di dali mamatay. Palabe, palabe. Ayaw og palabe, palabe, palabe og kaon. Nagiinuman si Bruno at Brownie. Bruno, hihiwalayan ko na talaga ang misis ko. Aba, Brownie, bakit naman? Binato na naman ako ng plato kagabi. Oh, Brownie, hindi ka na nasanay. Isang taong ka nang binabato ng misis mo, di ba? Ayaw ko na talaga, paring Bruno. Kasing tado na siya eh. Bakit, Brownie? 2 gabi na ako tinatamaan eh. Yun? I am both! Para sa aking mga tagapakinig, Ang galing, galing ko sumayaw. indak muna tayo. Galing ko sumayaw. Kayo nakikinig sa Deejay SKY on the air, December 6, 2015, dito sa Radyo Filipino America. Bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tango. Nasa doble boogie rumba, itinuro ng tatay ko.
Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin Toto'y Bibo. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, bentang-benta, lahat lumuluwang mata, pag ako'y nakikita palapitan. Indak mo na tayo. It's a bird, it's a plane, no it's only me. A line dance. Remember M, remember E, remember me, Toto'y Bibo. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Di ko mapigilan, yumugyog ako sa tutok. Lahat ay indak sumasabay kay Toto'y Bibo, kay Toto'y Bibo. Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Tango ka nga! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Ay, ang kaya nga! Rock and roll nga dyan! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Almusal natin. Nasa misa na, Bruno. Ikaw nang bahala mamili. Ano? Isang tuyo? Ano pagpipilian ko? Mamili ka kung kakain ka o hindi. Yun? I am both. And David Demacio's first hit on YouTube, Naiisip Mo Ba? Staring up through the trees at a blackened sky, wondering if God placed the stars just to watch me cry. Or maybe that's why He lets them shine. Yours is the face that I can't leave behind. Memories of us here have never left my mind. Do you think of me sometimes? Naiisip mo pa ba ako? Naaalala mo pa ba mga panahon noon tayo pang dalawa? Kasaya naiisip mo ba? Naiisip mo ba? Here till the sun would rise. You'd say you love me, I'd say I love you, but I lied. It's more than love I feel inside.
Yours is the face that I can't leave behind. Memories of us here have never left my mind. Do you think of me sometimes? Naiisip mo pa ba ako? Naaalala mo pa ba mga panahon nung tayo pang dalawa? Kay saya, naiisip mo ba? Naiisip mo ba? Naaalala kita lagi. Naiisip mo pa ba ako? Nalimutan mo na ba mga panahon nung tayo pang dalawa? Kay saya, naiisip mo ba? Naiisip mo ba? Galing ako sa doktor. Nakabili na ako ng hearing aid. Grabe, ang linaw na ng pandinig ko. Talaga, Bruno? Eh, magkano bili mo? Kahapon lang. Yun? I am both! Sa iyong inaakala, nalimot na kita. Gayong ako ay laging tapat sa'yo sinta. Balsem mo na. Buhat nang mawala ka, Ginaming namin kagabi ito, katakot-takot. ay nagkurusa. Kahit ka nagtampo, sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Hinanap ka sa disco, beer house at restaurant. Mayroong nakapagsabing ika'y nasa Japan. Ako'y mangungulila ng 6 na buwan. Dahil mahal kita, alang-alang sa'yo, magtitiis ako. Ang iniingat-ingatan ko, kaisa-isang bikini mo, na tinatago-tago ko pa at katabi sa pagtulog ko. Ako'y dumadalangin na kahit manawari, huwag sana sungkitin bikini mong itim na alay mo sa'kin. Iniingat-ingatan ko, kaisa-isang bikini mo, na tinatago-tago ko pa at katabi sa pagtulog ko. Ako'y dumadalangin na kahit manawari, huwag sana sungkitin bikini mong itim na alay mo sa'kin. Huwag sanang sungkitin bikini mong itim na alay mo sa'kin. Huwag sanang sungkitin bikini mong itim na alay mo sa'kin. Ayan mga kaibigan, bikining itim, binugbog namin kagabi. It was fun playing jamming with friends. Siyempre naman mga kaibigan namin, through the years, magpapaalam na tayo. The time is 38 minutes after 10 o'clock.
Siyempre, yung mga issues na tinalakay natin sa Pilipinas, kayong mga uwi ng Pilipinas, magbabakasyon for the holidays. I know it is expensive this time of the year. We pray for your travels, safe travels sa ating mga listeners, si Miss J, saka si Ver, who also are traveling right now aboard the cruise ship Victory. Ayan, Carnival Cruise sa Victory of Mexico, Gulf of Mexico right now. So akin nagpapasalamat uli ako sa aking mga tagapakinig dyan sa Deejay SKY on the air at ako'y magluluto ng suman mamaya. Kukuha pa ako kasi naubusan ako. Yung 5 pounds, sandali ko lang ginawa kahapon. Because I was going to the annual Christmas gatherings namin ng mga friends ko ng North County, hosted by Paul and Amy, the Castillo couple sa Forest Ranch. At ang dami namin kahapon. Bago meron pa kaming yung si Banjo and Hazel, mga singing acoustics group namin. So we jam with them. Art Maliwat came with his electric guitar, and then I came with my keyboards. Iniwanan ko yung gitara para hindi ako I was there, and also Manny Santiago came in later to join us. So we just jammed through the night. Kahit nung matapos na sila, jam pa rin kami sa keyboard. Parang kasi magpapaalaman lang kami 1 oras ganyan na. But anyway, thanks for the hospitality of Paul and Amy, the Castillo couple. At saka happy yung travel din nila. Babakasyon sila sa Pilipinas ng January naman. Sila nila paring Manny at saka ni Flor Santiago, the couple, at saka I think Kit Duenas and hubby will be joining them in the Philippines also. So they will be traveling all over the Philippines from Boracay to, alam mo na, yung papasyalan din sa Pilipinas. Napakasarap talaga. Again, it's going back to our roots sa Pinoy. Like I've said a while ago, it doesn't matter how long you have stayed overseas or how long you have resided overseas. Pilipinas would still be in your heart no matter what. Yan, di ba? Ay, kayo naman Siyempre, nagpapasalamat ako sa mga tagapakinig sa akin na yung mga avid listeners ko dyan sa Deejay SKY on the air every Sunday. Nakatutok parati sila diyan. I can't say enough how grateful I am to all your listeners of my Deejay SKY on the air. Like I said, for the holidays, I will try to remotely broadcast from the Philippines, barring how the internet signal is. And then I will also give you the link to DWBL, the AM radio station that I usually broadcast with. And also, I'm working on my credentials as member of the KBP. Kapisanan Broadcasters ng Pilipinas is in the process right now. I work on that last July sa Pilipinas. So I'm working on that, and then you never know, broadcasting may be a career when I settle back in Pilipinas, whenever that time comes. Kayo talaga, chismosa kayo. Nagpapasalamat ako kay Brother Edwin ng Sacramento, si Minda Marquez, siyempre. Yung mga listeners natin talaga dyan na parating always dyan sa ating station dito na nakikinig parati. Siyempre, I really thank you, sabi ko nga sa inyo na kwan. And nagpapasalamat din ako kay Miss Minda Marquez ng Vegan City. At saka si Miss Candid Carey na kahit sumasakay ng Partas Bus, nakatenga pa rin yung tenga niya, nakikinig din sa atin, joining us, and also with the comments on the Skyroom. Ang mga De Leon family ng Cubao, Quezon City, sila George, sila Ate Nena, si Auntie na natutulog na, naghihilik na, sila Joy. Ayan, kumusta na rin kayo dyan lahat dyan? Looking forward to seeing you all again for the holidays. Hindi ko alam kung anong plano ko pa, kung anong yung mga itineraries ko. Nagpapasalamat din ako kay Miss J, saka si Ver, who are aboard the Carnival Cruise. Gustong-gusto nila nanonood ng banda. And guess what?
bandang Pinoy. Basta mga cruise ship na ganyan mga bandang Pinoy talaga bumabara dyan. Thanks Ver and Miss J for sharing us your travels also. And drive safely on your way back to California in about 4 or 5 days. And also to our friend in Paris, our batchmate Mel Cadawas Tejano. We also thank you for tuning in time and again. And I also want to greet and regards to your husband for joining us also. Tuning in sa Radyo Filipino America, especially my program Deejay SKY on the air. Sa aking pinsan si LV ng Virginia. You stay warm, gaya ng sabi ko sa iyo insan dyan. You always be safe. Dyan sa mga kaibigan mo sila Cheryl Rose, Agustin, at saka ang boss mo, syempre yung boss mo, ng mabait na boss mo dyan. Papasalamat din ay mga kaibigan mo dyan. I also extend my regards to each and every one of them out there in Virginia with the church that you have. Si Manang Flor ng Viloria ng Chula Vista, I hope you recuperate really well with your past surgery last week. You look good, you sound good, and you chat good on Facebook. So I hope you are doing well. Huwag ka mag-alala, hindi ko nakalimutan yung suman. And also in Chula Vista, si Emmy at saka si Dennis, the Pascual Couple, mga barkada namin sa Okinawa yan. Ayan. Siyempre nagpapasalamat ako dyan. Emmy is always tuning in time and again yan. Kahit pupunta sa CR yan, nakatune in yan. Hello LT, kumusta na po kayo dyan? Si Ori, mga tropang Samsung Engineering dyan sa may Yanbo. Binabati ko rin sila dyan. Hindi ko matandaan yung mga pangalan nila, pero I remember Rudy, one of the crane operators also. All you hardworking OFWs, OCWs, overseas, you take care of yourselves. Si Aurelio ng Saudi Arabia, I also thank you for taking the time to tune in and join us in the chat room, in the Sky Room. I thank you for being there also and joining us as part of the listeners of Radio Filipino America. Naimbag nga rabiyo di tanata rumabimete na po. Ayan and the rest of the Abra listeners dyan sa Canada, binabati ko rin po dyan. At ang aking sister, si Melly ng Mira Mesa, San Diego. Binabati ko rin sila dyan. Si mister niyang si Ricky, nagbabakasyon sa Pilipinas. At ang kanyang manugang, si Paolo. Anak niyang si Charmaine at ang dalawang bulilit nila, apo nila. And who else did I miss? I'm hoping I did not miss anyone in the room. Siyempre, nagpapasalamat ako. The time is 10:47 Pacific Standard Time as you tune in to Deejay SKY on the Air edition December 6, 2015. At gaya ng sabi ko, for the prayers for each and every one of you out there that during the holidays, you find time to have bonding sessions with your family, with your friends, with your neighbors, even with your enemies. You must learn to embrace each and every one of us as we all partake in being of good service to our community. And as I do the same during the holidays, when I do my community outreach with the orphanage in Batangas. And that's how I usually spend my birthdays nowadays. I spend time with the less fortunate children of the Our Lady of Perpetual Orphanage in Lemery, Batangas. As courtesy from Sister Chedora and the rest of the Blessed Elena Guerra sisters dyan sa Blessed Elena Academy sa Pasay City.
And in behalf of Attorney Erwin Bautista sa Ate Lou Bautista na nagbabakasyon sa Pilipinas ngayon, the owners of the Radio Filipino America entity here, I extend each and every one of you all over the world as we broadcast to 110 countries. We thank you for tuning in sa ating mga programa, sa ating mga broadcasters. Marami tayong mga broadcasters all over the place. And alam niyo naman si Deejay SKY, whenever I find time, it doesn't matter where in the world you will find me. I will find time for as long as I have access to internet or Wi-Fi. I will remotely broadcast para sa ating mga tagapakinig diyan. Ipinapaabot natin ang pagpapasalamat in behalf of Attorney Erwin Bautista at saka si Ate Lou Bautista sa ating mga listeners, 110 countries all over the world. And in behalf of my own family, my two sons, si Bam at sa kanyang misis si Lani, at ang aking bunso, si Ryan, they both live in the Los Angeles corridor. I wish to thank each and every one of you for tuning in to Deejay SKY as I broadcast time and again during the holidays. Alam niyo naman, salamat po sa inyong pagtangkilik, and God bless to everyone and happy holidays as I play more Christmas music for each and everyone. Naimbag, Aldaw Yu Apo, and thank you very much.